Misty! Drug addict ka ba? Ay, nako. Good morning, Philippines! Come on in. You guys wanna come in? Good morning, everything. Or good afternoon. Yeah, it's still good morning. It's 11:80 ng umaga. Good morning, everything. Good morning, guys. So, ngayon, guys, mainit na sa labas. Yep. Mainit na sa labas kasi lobat na naman tayo pala. Nakalimutan na naman tayo mag-change ng battery. So, yun guys. Kagabi, grabe yung bagyo. So, kami ni Roxy, doon kami sa Doon kami ni Roxy natutulog sa closet ni Tami. Kasi sabi ko, doon tayo magtatago, Roxy. Kasi takot kami sa, yung parang kidlat. Yung kidlat is ang parang liwanag ng kidlat, naglalinya-linya. So, sabi ko, magtago tayo doon, Roxy. Doon kami nitulog ni Roxy yung dalawa. And then, pagkatapos na sabi ko, parang nawala naman. Pumunta kami sa bed. Pagkatapos yun, bumalik na naman. Sabi ko, ay, mag-cover na lang ako. Yun. So, yun guys, change battery. So yun, maayong aga po sa inyo mga ka-everything. Punta tayo sa taas kasi titignan ko lang yung mga ang dami kong tutupiin doon din. At yung tutupiin ko lang naman is yung mga damit natin na para dito sa taas, yung panglakad ko. Dinala ko dito, pero hindi ko hinahang kasi kailangan ko siyang ihang. Hindi ko pa ito nga nadala. Idalhin ko ito sa basement, guys. Ilagay ko na to dito para hindi ko makalimutan. Sa basement yan for our hydroponic system. Para yung string beans or cucumber, maganon-ganon lang ba. Hindi na mahirap. So, ang dilim dito sa kwarto, yellow. Yung light dito ay puti de eh. Tupi lang tayo ng damit. Nakapajama pa ako, oh. Nagbihis ako dito. Kasi kanina nag-live ako, yung suot ko is pangtulog talaga. So, ang halak ko talagang light dito. So, ihang ko lang itong mga gamit ko dito. Mga damit na dapat ihahang. So, yun. Nag-live ako kanina sa Facebook page po natin. Nag-real talk ako doon. Matagal-tagal din yung usapan doon eh. Mga 1 hour or something. So, yun. Matagal din yung usipin. Nag-real talk ako doon, guys. Ito yung talagang kasi mapahamak talaga tayo nito. Kasi ako talaga walang preno, diretso kung anong iniisip, sabihin. So, napa-real talk tuloy ako doon sa sa Facebook page about sa mga YouTubers. So ngayon, alam nyo, mga mumurahin lang itong mga damit ko, guys. Ito, dalawa. And then, lang yun, mura lang. Pero, alam mo, gustong-gusto ko siya. Mas magandang bumili ng mura, maparami pa yung bili mo. And then, mura lang yung binabayaran, di ba? Magpunta din ako sa guys. Hindi ko alam kung kailan. Sa Burlington. Alam nyo kung bakit. Yung Burlington, ang daming magaganda na mga At saka, fall na. So, parang, mas mura na ngayon yung binta nila na yung mga pangbabae doon, mga dress, or, basta, mga doon, mga pang-summer na damit. And, alam nyo naman, tapos na yung summer. So, gusto kong magpunta doon. I don't know kung kailan, pero, ba ngayon, Friday? Sabihin nyo nga kay Brenda kung gusto niyang magpunta. Gusto kong magpunta, guys, kasi alam nyo, hindi ako makabili ng mga mamahaling damit. Kasi parang nasasayangan talaga ako sa pera. To be honest with you, nasayangan ako sa pera. So, kaya kapag may mga murang damit, at saka magaganda naman, mga tops ba? Mga ganito, mga t-shirt, ganun. Ko naman, bibilhin ko siya kasi mura. Diba? And then maganda yung quality. Katulad ng pinuntahan ko doon palagi na, siya, parang warehouse siya. Mura. Pero sa Burlington, guys, ang daming mura din. So, kailangan kong bumalik doon. Let's see kung kailan. Sabihin ko nga kay Brenda. Saturday. Saturday? Ay, alis sila. Ay, lumaki yung tiyan ko ngayon, guys, kasi meron tayo. Papunta na siya dito. Papunta na si Dugo. Somebody's calling me. Who is that, little boy? Bakit kayo tawag ng tawag?
You're not allowed to come up here, boy. Tignan niyo tong pusang to. Gusto talagang pumasok. Okay, move. Move, babag. No. No one is gonna come upstairs anymore. Illegal now, Hubs. Illegal now to go upstairs. Si Inday tayo linis ng linis pa rin doon, oh. She's still working. Inday, Garutay, linis-linis. Nanaginip. Nanaginip mo ng baby ni mama. Nanaginip. Oh my God, are you embarrassed? You're dreaming? You were dreaming, love. What are you dreaming? Can you tell me? Nanaginip talaga siya, guys. Ganun pa siya, guys. What? Don't be embarrassed. Don't be embarrassed. I love you. Don't be embarrassed now. I know, Mama's annoying. What can I tell you? Mama's annoying, baby. What? Relax, relax. Relax. Oh my God. Oh, okay. Umalis man na, Rurux, oy. Hi, guys. Nag-harvest ako galing ng string beans. Kasi gusto kong ibigay kay Brenda. Additional sa binili niya sa Filipino store. So, tawagan ko lang siya kasi willing naman akong ihatid sa kanya. So, yun, bago ko ihatid, kakain lang ako ng lunch. So, ito lang, konti lang naman, guys. Konti lang. Be, asan ka, be? Dito sa ba? Ikaw? Anong gawa mo dyan? Nagano ka? Tapos lang, nagtiklop lang nila. Umiyak ako, be. Hindi ako naniniwala kasi nakangiti ka naman na hindi. Tsaka wala ka kasama, ba't ka iiyak? Kasi wala ka. Charot. Magkacharot ka. Putchat na to, magkacharot na to. Nag-harvest ako ng string beans. Hindi naman siya marami, pero ihatid ko sa'yo kung gusto mo. Pag ayaw mo, hindi wag. Charot. Okay lang din naman. So, anong ganap nyo? Basin busy kayo? Mag-georger kayo? Hindi kasi... Ano? Punta kami kukuha ng tawagan na. Phone sige, ihatid ko to. Gusto mo rin ng kamatis na hilaw? Oo, pwede. Masarap yan ano ba? Yung kain-kain, gisa-gisa. The next day. Good morning, guys. It's 6 o'clock. Something in the morning. Sobrang foggy sa labas. Maginaw na, guys. Maginaw na lang. Almost good afternoon na, guys. So, late akong nag-vlog. It's already 11:15. Kasi nga, na-late na kasi alam nyo na yung buhay natin ito. Edit. And, yun lang naman yung ganap ko. And, sumakit yung puson ko din. At nag-take ako ng alib. And then, aalis ako, guys, na pag-sweater kasi parang maginaw-ginaw. At saka kapag mayroon pa naman ako, diba, yung katawan ko is para akong nagminupos. Yung feeling ko parang mainit, maginaw. Ganyan daw yung minupusal eh. Alam nyo naman yung mga sister-in-law ko. Yung kapitbahay namin, yung ginagawa. So ngayon, ay nag-change sila ng roof. Namin natumba ito dahil nga sa bagyo, 'di ba? Sit. You sit down. Sit. No, sit.
Misty, closer. Misty, come. Misty, where are you, monkey? Misty, where are you? Misty. Okay, sit. You sit. Sit down. Sit. Sit down. Sit down. God, these two dogs are crazy. Paborito kasi nila yung bones na yun. Nalog ako. Nalog ako sa inyo na lablab na ni mama na baby na. Pinangga kay mo. No, hindi na sa dollar store. Punta tayo ng sa grocery store. Meron lang akong bibilhin din. So yun, meron tayong bibilhin. So let's go guys. Kuha na naman tayo ng lupa guys. Ito yung kunin natin kasi 427 daw yun. At ito naman, magkano ba to? Garden soil. So ito na guys, ito na yung nabili natin. 3 bucket lang yung binili ko. Hindi naman ako nagmamadali din, so which is okay lang sa akin, magtanga-tanga ko dire. So punta tayo sa grocery store and yun, nagutom ako guys. So, ano ba yung kakainin ko dito ha? Meron naman akong meron akong, alam nyo naman, dala-dala ko to palagi like. O, diba? Meron tayong snack. Oh, parang ako kung mag-grocery ba, dapat ba ako mag-grocery or what? Pag-isipan ko muna be. When the rainy days are dying, gotta keep on trying. $3 lang ito guys. $3. Ito na lang bilhin ko. Dok malagyan siya ng tubig. Anyway, so tapos na ako dito sa sa warehouse na pinuntahan namin ni Brenda. Yung palagi namin pinuntahan ni Lloyd eh. So, tapos na ako dito. Ang binili ko lang, naghanap ako ng jar na mataas. Kahit yung glass lang siya. Pero this time, ang nahanap ko is yung parang rectangle na container. Basurahan siya guys. Chingay! Asa naman ka? Nakabalik na yung ko direct. Nakabalik na ko na naman dito guys. Ito talaga yung bulaklak na gusto ko. Chingay, magkano to? Gusto ko lang. Ito na. Balik na naman ako dito. Matagal na rin, no? Di ba, Chingay? Oo. Mag-order ka ako today? Oo. Busy ka? Order ko guys, pero ako kabalog siya order. Oo, kana siya. Basta kung sa ilang small. Gusto mo try frozen? Ha? Gusto mo i-try yung frozen taro? Hindi lang. Kahinom doon ka kung sa ito among gina-order ni Lloyd. Matcha. Oo, kanyan. No, to. Matcha? Oo. Anong size like? Small. Ina na ito guys, oh. Makita daw sila ni Madam Kilay. Kaibigan pala sila. Nakita mo yung video niya na may kaaway siya? Oo, sa kapitbahay. Guys, so ngayon guys, dito ako nagparking sa malayo eh.
Sa malayo ako nag-parking, sa nagbaklay pa ako. Let's go home na guys kasi ginuo ko ano ng oras, it's 2:30 na. Ay, bumili ako ng matcha. Sabi ko kay Chingay, hindi ako palaging nakapunta dito guys kasi alam nyo naman, doon ako palagi sa kabila, 'di ba? Kasi kinukuha ko si Lloydie at si Brenda. Nag-text, ang daming text ni Tami. Nagtataka na yun kung asa na ako. Kasi sabi ko, andito ako Filipino store, bumibili ng isda. Nasa bahay na po tayo guys. So ang ginagawa ko is, niluluto ko na lang, pinaboil-boil ko na lang yung pagkain ng aso kasi para may makain naman sila mamaya guys kasi dinner natapos na yung yung pagkain na dapat para sa kanila. So ngayon ito na, niluto ko na siya, and then ako naman kahit dahil meron tayong string beans dito na hinarvest at saka meron pa tayo dong talong. So, ang gagawin ko is mag-harvest tayo ng talong-long-long, along-galong-galong, along-long-long, at saka lagyan din natin ng kamatis at talong. Ito yung container, at ito yung container na binili ko. Look. So, pwede yan, lagyan ng cover, and then lagyan ng tubig, and then lagyan ng buta sa gitna. So, yun. Diba? So, hindi naman siya maliit. Malaki. Pwede nga ito lagyan ng taniman ng mga gulayan. At also, meron, diba merong kamatis doon na tumutubo sa garden natin. Ibutin ko yan. And then, itry natin ipa-survive. Ay, nako. May lamok, guys. Ito, talong. Kukunin natin. Yan. So, hanap tayo ng talong. Mayroon doon, Meron doon. Kasi gusto ko lagyan ng talong. Meron dito, guys. Look. Uy, meron pa doon isa. Look, meron dito isa. Nagtatago. Aray, lamok. Daghan na, uy. Ito. At saka sibuyas. Kuha tag sibuyas, guys. Yes. Okay. Ang lalaki-laki ng mga ko, oskal nyo, no? And so, yun. And yung talong, 4 lang yung nakuha ko. And ito yung galunggong na binili ko sa isang Filipino store, kina Chingay. Yun, galunggong. Yun. Gustong-gusto ko yan. Anuhin ko lang yun siya. Ang gagawin ko niyan is paksiw. Prito paksiw. Ipaksiw mo siya, and then lagyan mo ng oil last. And then, maprito na siya. Yung sarap niya, guys. Ang tinitingnan ko palagi is yung mata, sabi ko. Ganituhin ko talaga sila palagi, Drug addict ka ba? Ay, nako. Pula ba yung mata mo? Nagda-drugs ka ba? Wala naman. Okay naman. I mean, natural na yung iba. May dugo. Kaya pula. Pero mostly talaga, makikita mong walang dugo. Ay, hugasan natin ang hugasan. Dito na yung galonggong. Si galonggong is nilinis ko na. Ito siya. Yan. So, pabayaan ko lang siya diyang magluto-luto. And itong asawa ko, text ng text, guys. Natawa na lang ako sa kanya. Natawa na lang ako. Paksiw, piritong paksiw. Ay, paksiw na pirito. Kasi pinaksiw ko muna siya bago na pirito. So, yun siya. Diba? Yan, itong asawa ko, guys. Tulong naman, guys. Tulong! Grabe yung asawa ko pag mag-text. Grabe. Iwan ko. Ay.
Matawa man ako nito masawa. Ay, guys. Magkukuha tayo doon para sa bulang lang. So, yun. Yun siya, oh. Yan. And, ito na yung kamatis. And then, ito, ikakat ko na lang po ito. Ang daming string beans, guys. Grabe, no? So, ihatid ko sana yun kay Brenda yung ano. Kaso lang kahapon, late na silang nakauwi. At saka, nabisi ako sa kaka-edit. Sumakit yung mata ko. So, yun, sabi ko, ay, next time na lang, ay. Sabi ko sa kanya. Butcheke na butcheke. Na butcheke na butcheke. Na si Kelimon, si Pilimon. Na masul sa kadagatan. Na kekuhe. Sa isang tandasakan. Gibaligya. Sa merkadong guba. Igo lang gipanguha. Ang puros-puros toro. Ito na siya, guys. Nilalagyan ko ng tanglad. Nakalimutan ko. Tanglad ba yung ano? Yung lemongrass. So, yan. Kasi mabango kasi yung lemongrass talaga, guys. Tapos na, guys. Simple lang siya, guys. Meron na tayo ditong nilagay. Look. Yun siya. At saka itong inununan. But anyway, guys. Thank you so much, guys, for watching. I will see you guys tomorrow. Please don't forget to like and subscribe. Bye, guys. Charge na yung mga phone. Para bukas, pagtawag ni Mister. Okay, natatawag pa si Tami. Mamaya pa yung lalabas, guys. Mga 8. Oh, mga 8. 9 na nga, diba? Mga 2. Mga 1:30 to 2 o'clock ng gabi kasi may event. So, pagod yun. So, sabi ko, tawagan mo ako pag makalabas ka na. So, yun. Anyway, guys, thank you, guys. I will see you guys tomorrow. Salamat, guys, sa time. Bye! Good night.